Hello mga loves! Kahapon itong video ko. Basensya na talaga kasi palaging late yung upload ko. Pagkatapos kasi namin magligpit dito sa may tindahan, pagka uwi namin, mga bata na naman yung aasikasuhin namin. Pagkatapos, wala na talagang time tuwing gabi. Sobrang nakakapagod. <laughs> kaya yung time ko para mag voice over ay talagang sa umaga lang. Minsan hindi ko pa nagagawa kasi marami talagang gawain. Tuwing umaga lang kasi akong may time din sa paglilinis dito sa aming bahay. At dahil walang pasok ngayon, yan, late na din kami gumising ng mga bata kanina. Ginising na lang kami ni daddy para sa umagahan namin. At pagkatapos, ayan, ginawa ko na itong ating video kahapon. Marami kasi ang nagme-message sa akin na excited na sila lang manood kung paano ko katayin itong 18.5 kilos na talakitok. Mamsa daw ang tawag nito, sabi ni Uncle Bubong. First time ko talagang makakita ng ganitong kalaking talakitok mga loves. Marami kasing uri ng talakitok. Meron yung golden k, yung maliliit, merong baulo, yung kinukuha ko kay Uncle Bubong na mga tig 1 to 2 kilos lang. At ito, nagulat talaga ako kahapon na may dala daw siyang 18.5 na talakitok. Pagkatapos namin kinukuha kinuha lahat ng isda na in order namin. Ito yung last na tiningnan ko doon sa kanyang banyera. At napapawaw talaga ako sa sobrang laki nito. Tinry ko nga na buhatin. Nung unang buhat ko talagang hindi ko kaya. Pero dahil sa for the picture, <laughs> ayun, nakaya ko din mga loves pero natinik ako nung doon sa may buntot niya banda, sobrang ano sobrang tigas ng kanyang sirik, ano ba yun, palikpik yung palikpik, ayun pagkatapos kong ano, uh, kunin yung mga kaliskis niya hinati ko siya sa dalawa, tapos kinuha ko yung bihod niya mga loves bihod din ba ang tawag sa ano, sa Tagalog nun, basta yung yung mga itlog niya sa loob <laughs> basta yung bihod mga loves, paki comment naman o oh, kung biho din ba sa Tagalog yon Mga higit isang kilo siguro yung bihod niya sa chan niya. Tapos mga nasa one and a half siguro pati na yung mga ano, mga uh, bituka niya o yung mga loo laman loob niya pala. Ayan, pasensya na tumatahol na naman si Shishi yung aso namin sa likod. <laughs> Ay, natutuwa pala ako don sa nag-comment kahapon na parang galit yung isda ko. Tinignan ko nga yung itsura ni, nitong ano, nitong talakitok. Parang galit nga. <laughs> At ayan na. Nahati ko na siya. Uh, Doon pala sa pag ano, parang challenge talaga ako dito sa paghiwa ko kahapon. Nagka-pamaol yung kanang kamay ko, mga loves. Pamaol yung sumasakit. Ngayon, totoo so sumasakit siya ngayon. Sobrang tigas talaga ng tinik niya. Tapos pag kailangan talagang pukpukin para mahati ko yung isda. Habang ginagawa ko to kahapon, maraming nanonood sa akin tapos nagtatanong sila kung magkano ba yung presyo. Ang bigay ko nito kahapon 280 lang. Sobrang mura siya mga loves kasi mura lang din yung kuha ko kay Uncle Bubong. Tinanong niya pala ako kahapon kung kaya ba daw mapaubos itong ano, itong 18.5 kilos na talakito. Sabi ko naman kasi positive tayo palagi. Sabi ko kaya yan, Kol. Siyempre may ano din, may kunting doubt. <laughs> kasi 18.5 siya mga loves tapos Iisipin talaga ng mamimili na mahal ito kasi isda sa bato. Isda sa bato tawag namin dito. Ewan ko ba bakit isda sa bato ang tawag dito. So ayun, habang hinahati ko, merong mga nagtatanong kung ano daw magandang luto niyan. Sabi ko, pwede isigang, pwede itinola, pwede rin siya ipaksiw. Pero masarap, masasarap ito sa, ano, sa sinigang at saka sa tinola. Lagyan lang ng malunggay at saka talbos ng kamote ay... Huh, marimis gidang ang iya nga sabaw. Pagkatapos kong titingnan 'yung mga Ayan no, fresh na fresh talaga 'yung ano, 'yung kanyang karne. Walang halong biro, talagang napakaganda ng karne niya kahapon. May mga talakito kasi na ano, medyo mabaho 'yung ano, mabaho 'yung lamang-loob. Itong kinatay ko kahapon, hindi. Talagang napaka-fresh. Fresh pa sa tindera na hago na. <laughs> Mapapasa na all ka na lang sa mga fresh dyan. <laughs> At ayan, yung hinati ko pala yung ano, katawan nito, inuna ko muna yung buntot. Pagkatapos kinuha ko yon sa may part na may belly. Kasi kung i-slice ko siya ng buo, talagang napakalaki yung hiwa. Ganon din naman, ipapahiwa rin sa akin. Kaya ang ginawa ko, hinati ko na lang sa gitna. At ayan, napapatawa ako kasi may mga batang dumating. Sabi nila, malaking tilapia daw ito. <laughs> First time daw nila na ano na makakita ng malaking tilapia. Parang tilapia nga naman yung ano niya yun, no, yung itsura niya. Habang hinihintay ng mga customers ko yung mga ayan yung mga uh, hinihiwa ko, Ini entertain ko muna sila mga loves. Sa totoong buhay talaga talkative talaga ako. Madaldal ako mga loves, pero madaldal na hindi nakakasira ng ibang tao. Bye. Nakaka-inspire daw hindi. Ah, uh, pala sa mga ano nagko-comment na na-inspire sila sa akin sa pagiging masipag ko. Uh, kailangan talaga kasi mga loves. Makarelate siguro yung mga laki sa hirap dyan na um sipag nagbabanat ng buto para uh, mabigay yung magandang future ng mga anak natin, di ba? Kasi sabi ko nga kailangan talagang magsipag kami ni Daddy para hindi nila maranasan yung mga naranasan ko noong noong kabataan ko. Kaya salamat po sa lahat ng tao na nai-inspire sa atin. Hindi nyo rin alam kung gaano ako kasaya, kung gaano kasaya yung puso ko tuwing nababasa ko yung mga comments ninyo. Kung nawawala yung mga stress, depression, or pagod ninyo dahil nakikita nyo ako, or nai-inspire kayo sa ginagawa kong pagkatay, ako din po, mga loves. Sobrang natutuwa po ako, nasasayahan po ako. Sabi nga ni Daddy uh, hindi na ako yung ano, yung parang, uh, masaya sa tindahan, tapos pagdating dito sa bahay, wala kulong, parang ano, yan, bumalik, bumalik yung dating sigla. Dahil sa inyo, dahil sa pagvavlog na to, bumalik yung dating ako na talagang masayahin. Masayahin naman talaga ako kahit may problema. Pero yung, yung iba yung saya ngayon, lalo't may mga taong na inspire sa atin. So, ayan, tama na muna yung MMK natin. <laughs> Balik tayo dito sa may talagkitok, mga loves ko. Yung hiniwa ko pala kanina na half yung sa buntot niya na part. Naubos yun mga love. Pinadisplay ko itong kalahati doon sa sa my tray. Tapos may bumili itong panga. Nagsidatinga na yung mga customers natin at saka yung una talagang naubos dito itong ating talakitok mga loves. Maraming bumili kasi nagulat sila kasi akala nila yung yung bentahan nito is nasa 300 to 350. Yun talaga yung ine-expect nila na presyo nito. Pero nung nagsabi do ako na 200 180 parang barilis lang daw. Akala talaga nila mahal kasi nga isda sa bato. Yung kahapon, meron kaming barilison, barilison. Marang yellowfin tuna din sa pero mga nasa 1 to 2 kilos lang. Mura din kasi sobrang mura talaga yung isda. Simula nung lunes. Ang hiniwa ko lang kahapon is yung nakita nyo mga tigwa 1 to 2 kilos. 240 ang uh, presyo nun kahapon. Ayan, habang hinihiwa ko ito mga labs, marami talaga ang nag-aantay. Yung kaba na naramdam naman nung pagkuha ko niyan kahapon na sabi ko baka hindi maubos. Sabi ko mauubos 'yan. 'Di ba? Meron talagang ganun na parang ay, yung feeling natin ay parang dito maubos kasi sobrang laki. Pero meron naman sa isang side sa sa isip natin na ay mauubos ito, tiwala lang. Ewan ko ba. Na pinagpipray ko naman yan kay Lord palagi. Talagang palagi ko talaga pinagpipray kay Lord na mauubos yung isda namin. Pero bakit may doubt pa rin no? Pagkatapos pag ubos na at saka wala na mga customers na papa, thank you Lord na lang talaga talaga ako. Kaming dalawa ni daddy talagang naguusap kami na di no kung iisipin mo parang di mauubos. Pero wow! Amazing talaga si Lord mag-work. Sobrang dami ng isdaan dito pero yan, sobrang dami din ng mga customers na pinapadala si Lord sa amin na galing sa ibang ano, galing sa ibang baryo. Ayan, si ma'am, nurse yan siya. Taga-ibang baryo yan siya, malayo pa sa amin. Yan yung naka-white, naka, white. customer talaga namin yan. Tapos dito yan sila bumibili. Minsan bini, binibili nila yung mga tagwa 1 to 2 kilos na barilis na buo. Tapos pinapahati niya sa atin. Simula talaga talaga nag-start kami dito, ayan sila, pabalik-balik talaga yan sila dito. Uh, sa isang linggo, mga uh, dalawang beses yan sila kung mamalengke ng isda dito sa amin. Isa yan sa pinagpapasalamat ko kay Lord, yung mga loyalist na mga customers namin. Ayan, sana all mga loyal. <laughs> At ayan, parang gusto pang bumili ni ma'am ng ulo ng bariles. Naalala niya pala na panga pala yung kinuha niya kanina. Dalawang panga yung kinuha niya yata. At saka yung may karne pa. Ayan. pagkatapos kong hinati itong ulo. Talagang ano, marami talagang bumibili nitong ulo ng bariles. Sobrang ano, sobrang tigas ng ano, ng kanyang tinik mga labs. Or buto na yata ang tawag dun. Gabi, sobrang titigas talaga. Talagang nangalay yung kamay ko sa kakapukpok. Pagkatapos yung pamukpok na ginawa ni daddy nagabounce talagang nahirapan talaga ako nito kahapon natapos ko itong katayin siguro mga almost one hour talaga mga loves at ayan yung binili ni kuya na ulo mga nasa higit uh, 300 yata yon mga Konti na lang magfo 400 na ulo ng ano ulo ng ng talakitok. Itong kalahating ulo kinuha ng tiyuhin ko pagkatapos. Yung kalahati naman ayan si Kuya na naka naka-sando siya yung kukuha nitong kabilang uh, face ng ating talakitok. Ganon pa rin mga loves, kinukuha ko yung hasang, hindi ko yun sinasali. Lugi kasi sila kasi nga, di ba, mahal ang presyo. Pero iba yung ano, ibang presyo ng ulo, 200 ang bigay ko nito kahapon, nitong ulo. Hindi nakasali yung hasang, tapos yung part na yung parang mga wala ng laman, kinukuha ko yun. Sa mga oras na siguro na ito, uh, mga nasa higit uh, 2 kilos na lang yung naiwan na ano, na na laman ng ano talakito. And bago ako nagsara, talagang naubo siya mga labs. Labang loob yung natira. Kinuha ni ma'am na taga barrio 8 yung bituka niya. Tsaka binigay ko na lahat-lahat yun, 100 lang. So hanggang dito na lang mga love, salamat talaga and I praise God kasi uh, konti lang yung naiwan na isda namin kahapon and una talagang naubos itong ating talakito. Diba? Na-amaze ka na lang kung paano mag-work si Lord kasi yung iniisip ko talaga na pag, baka hindi maubos, ayun, nidadoubt ka. Pero dahil yung faith namin kay Lord nga, ah, mauubos ito, magpapadala si Lord ng bibili. Yan. Praise God talaga. Praise God talaga hindi talaga kami binibigo ni Lord sa araw-araw. At salamat sa lahat ng mga customers namin kahapon na bumili sa amin. Uh, prayer namin na si Lord ang magbibless sa inyo, pati na yung mga sources of income ninyo, and i bless yung family ninyo. Salamat po! Gusto ko palang i-shoutout si Joe Andoy Pacardo, Love Rose, Shireen, Norli Bagasan, Lyra La Vega, Arcs Official, Feli Baloran, Marily Marikit, Iya Seafoods, Johaira Abdul Salamat po sa inyong suporta. Ingat, God bless. Bye.